What's up mga ka-Wonder? And this is Wonder Darna again. At ngayon, ang gagawin natin is maglilinis tayo ng kusina. Lilinisin natin. Nakita natin kung gaano siya kaganda. And ito ang aking tadan! Ref. Umpisahan ko na siya. Tayo! So, dahil nagpapamiss ang aking minamahal today, masyado siyang busy, ako ay magbibisi-bisihan din. Umpisa na natin.
siya. So, mga ka-wonder, ready na ba kayo na makita ang malinis nating wrap? Tada! Nalinis na natin yan. Punta tayo dito. Alright. Dahil wala naman tayong mga vegetable. Wala mga vegetable. Okay? O, diba? Puro gatas. Puro gatas. Walang mga vegetable. Diba? Napaka-healthy dito kasi puro gatas. So, guys, hanggang dyan muna ang ating gagawin for today because marami pa tayong trabaho sa labas. So, see you on my next vlog.